Ako ang may pinakamagandang balahibo sa buong gubat. Pagmamalaki ng ibon habang nakatayo sa pinakatuktok ng punong luntian. Kahit ang hangin, nahuhuli sa bilis ng aking paglipad. Kinislap ng araw ang kanyang makukulay na balahibo. Ibinuka niya ang pakpak, inikot ang katawan at ngumiti sa sarili. Sa ibaba, ang ibang ibon ay tahimik. Walang sumasagot. Pero patuloy siyang nagsalita. Parang kailangan niyang marinig ang sariling papuri. Payapa ang gubat tuwing umaga. Ang hamog ay dahan-dahang bumababa sa damuhan, parang kumot na maingat na inilalatag sa lupa. Ang ilog ay mahinang umaagos, walang pagmamadali, at ang mga dahon ay kumakaluskos sa banayad na hangin na tila may sariling bulong. Sa pagitan ng mga puno, may mga hayop na nagigising sa bagong araw. May mga ibong naghahanap ng pagkain. May mga kuliglig na humihinto sa huni habang sumisikat ang araw. Minsan may dumadaang ibon, minsan may nagbubungang sanga na bahagyang yumuyuko sa bigat ng bunga. Araw-araw, lumilipad ang mayabang na ibon sa ibabaw ng mga puno. Malawak ang pakpak niya. Mataas ang lipad at hindi niya kailanman pinalampas ang pagkakataong ipakita ang sarili. Bumabalik siya sa punong luntian, ang pinakamataas at pinakamatandang puno sa bubat, at doon siya muling nagmamalaki. Habang ang iba'y tahimik na namumuhay, siya ay palaging naririnig. Mas malakas ang huni, mas mataas ang lipad, mas mahaba ang pagmamataas. Lahat ay normal sa gubat. Walang sigawan, walang gulo. Tahimik. Ngunit sa katahimikang iyon, palaging may isang tinig na mas mataas kaysa sa lahat. Isang tinig na hindi nakikinig at unti-unting nakakalimot na ang gubat ay hindi umiikot sa iisang pakpak lamang. Isang hapon, habang umiikot siya sa langit, napansin niya ang mga ibon sa ibaba. Dati, sa bawat pagaspas ng kanyang pakpak, may mga matang sumusunod. May mga huni ng paghanga. May mga titig na puno ng paghahambing. Ngunit ngayon, tila may nagbago. Hindi na sila lumilipad palapit sa kanya. Hindi na sila tumitingala. Ang ilan ay abala sa paghahanap ng pagkain. Ang iba ay tahimik na nakadapo sa mga sanga. Parang may sariling mundo na mas mahalaga kaysa sa kanyang paglipad. May isang maliit na ibon na dumapo sa mas mababang sanga. Hindi ito tumingin sa kanya. Hindi rin umiwas. Nakatitig lamang ito sa malayo, sa gubat na tahimik na humihinga sa ilalim ng araw. Walang paghanga sa mga mata nito. Walang inggit. Isang payapang katahimikan na mas nakabibigla pa kaysa sa sigaw. Humigpit ang kapit niya sa sanga ng punong luntian. Bigla niyang naramdaman ang lamig ng hangin sa pagitan ng kanyang mga balahibo. Bakit tila wala nang nakikinig? Bakit parang hindi na mahalaga ang kanyang ganda? Sinubukan niyang lumipad ng mas mataas, mas malawak ang ikot, mas malakas ang pagaspas. Ngunit nanatiling tahimik ang gubat. Walang pumalakpak, walang tumingin. At doon niya unang naramdaman ang bigat ng katahimikan. Isang bigat na hindi kayang talunin ng taas ng lipad. Sa gitna ng hapon, habang ang araw ay dahan-dahang lumulubog sa pagitan ng mga puno, may pumasok na tanong sa kanyang isip, marahan ngunit matalim. Kung wala nang humahanga, saan ngayon dadapo ang kanyang pagmamataas? Upang patunayan ang sarili, may desisyong tumimo sa kanyang dibdib. Isang desisyong hindi sinabi kanino man, ngunit ramdam sa bawat pintig ng kanyang pakpak. Lumipad siya ng mas mataas kaysa dati, hindi dahil may humahamon, kundi dahil may tanong sa loob na kailangang sagutin. Mas mabilis ang kanyang lipad. Tila hinahabol ang isang bagay na hindi niya matanaw. Mas matagal. Kahit unti-unting nangangalay ang kanyang mga pakpak.
kahit humahapdi na ang pagod sa bawat pagaspas. Hindi siya huminto. Hindi siya lumingon. Hindi niya hinayaang pumasok ang alinlangan. Sa ibaba, unti-unting naglaho ang mundo. Ang mga puno, ang mga sanga, ang mga ibong minsang tumitingala. Pinili niyang huwag tumingin pababa, sapagkat baka doon niya makita ang takot na pilit niyang tinatakasan. Pinili niyang magpakitang gilas, kahit walang pumapalakpak, kahit walang humihiling, kahit walang nakakaalam. Sa katahimikan ng himpapawid, doon niya narinig ang sariling hininga. Doon niya naramdaman ang bigat ng kanyang pagpupursige. At sa gitna ng walang katapusang bughaw, nagsimulang umusbong ang tanong na hindi niya inaasahan. Talaga bang ito ang gusto ko? O ito lang ang akala kong kailangan kong patunayan? Dumilim ang ulap. Unti-unting sumikip ang liwanag sa kalangitan. Ang araw na dati nagbibigay init at gabay sa kanyang paglipad, ngayon ay tila nagtatago sa likod ng mga abo at ulap, nagmumukhang saksi sa bawat paghihirap na kanyang dinanas. Lumakas ang hangin, humahampas sa bawat balahibo at pakpak niya. Parang may paalala, may hangganan ang bawat pakpak, may limitasyon ang bawat galaw. Napagod ang kanyang mga pakpak. Bumigat ang katawan at bawat pagaspas ay may kasamang hapdi na kumakapit sa tuhod, balikat at dibdib. Hindi na siya makababa ng maayos. Ang bawat hakbang pababa mula sa langit ay tila laban sa sariling katawan. Ang hangin na dati kaibigan sa kanyang lipad, ngayon ay parang kalaban na humihila at sumusubok sa bawat lakas na naiwan. Nang marating niya ang punong luntian, naaalala niya ang dati nitong sigla, ang mga sanga na punong-puno ng buhay, ang mga dahon na kumakaluskos sa hangin, ang mga ibong pumapaligid at humahawak ng balanse sa mundo. Ngunit ngayon, wala na ang dating sigla. Tahimik ang paligid. Walang ibong sumalubong. Walang huni, walang titik, walang pakpak na pumapalakpak sa hangin. Sa unang pagkakataon, hindi siya tumingala. Hindi niya hinanap ang langit. Hindi rin niya inalintana ang dating paghanga ng iba, kundi yumuko. Dahan-dahan, mabigat, puno ng pagod at panghihina. Ang kanyang pakiramdam ay parang isang punong-puno ng bagyo. Matatag sa simula, ngunit unti-unting nabibigo sa bigat ng hangin at ulan. Sa katahimikan ng punong luntian, naramdaman niya ang bigat ng kanyang desisyon. Ang pagpapakita ng ganda at lakas na walang humihingi, ang paglipad ng mataas kahit wala nang humahanga ay may kapalit na hindi niya inaasahan. Habang nakayuko siya sa ilalim ng hangin at ulap, naramdaman niya ang isang katotohanan na matagal niyang pinipilit talikuran. Ang paghahangad na ipakita ang sarili sa iba kung labis at walang pakundangan ay nag-iiwan ng bakas. Isang bakas ng pagod, panghihina at katahimikan na kailangang harapin. Sa bawat galaw niya pababa, unti-unti niyang naintindihan ang kapangyarihan at kagandahan gaano pa kataas ay may limitasyon. Ang kataas-taasang lipad ay hindi maaaring ipagmalaki kung wala nang makakakita. At ang mundo, gaano man kalawak, ay hindi umiikot sa isang pakpak lang. At sa ilalim ng ulap na dumilim, sa hangin na lumalaban sa bawat galaw, sa katahimikan ng punong luntian, naiwan ang isang tanong sa kanyang dibdib. Kung ang lahat ng ipinakita ko ay para sa sarili, ano na ngayon ang silbi ng lahat ng ito? Kinabukasan, muling sumikat ang araw. Ngunit iba ang liwanag ngayon, hindi parang pumapansin sa kanya, kundi banayad na sumasalubong sa bawat sanga, sa bawat dahon,
sa bawat nilalang sa gubat. Tahimik pa rin ang paligid. Ang mga ibon, ang mga hayop, at ang mga dahon ay gumagalaw sa sariling ritmo. At siya, ang ibon na dati palaging tumitingala at nagpapakitang gilas, ay nasa mas mababang sanga na ngayon. Hindi na siya sumisigaw. Hindi na niya kailangang ipakita ang kanyang taas, ang kinang ng pakpak, o ang bilis ng paglipad. Ang bawat pagaspas ay ngayon para sa sarili niya, hindi para sa mga matang sumusubaybay. May isang maliit na ibon ang dumapo sa tabi niya. Hindi sila nag-usap, hindi rin kailangan. Sa katahimikan, sa simpleng pagkakaroon ng isa't isa sa tabi, natutunan niya ang isang bagay na mas mahalaga kaysa sa lahat ng nakaraan. Ang paglipad ay hindi para ipakita kung gaano kakataas, hindi para sa paghanga ng iba, hindi para sa inggit o pagmamataas. Ang tunay na halaga ng pakpak ay nasa kakayahang maalala kung saan ka nagmula, sa mga ugat, sa puno, sa lupa at hamog, sa gubat na palaging nagbabantay. Sa gubat, minsan, ang tunay na ganda ay hindi kailangang isigaw. Hindi kailangan ng palakpak. Hindi kailangan ng tingalak. Minsan, sapat na ang katahimikan, sapat na ang damdamin, at sapat na ang simpleng presensya. Sa bawat huni ng hangin, sa bawat pagkakaluskos ng dahon, sa bawat galaw ng sanga, naramdaman niya ang kapayapaan na dati hindi niya alam. Ang kanyang puso na dati puno ng pagmamataas at pag-aalala sa opinyon ng iba ay ngayoy tahimik pero mas malalim ang pag-unawa. Mas ramdam ang mundo, mas ramdam ang sarili. At sa bawat dapit hapon, habang lumulubog ang araw sa likod ng punong luntian, alam niya, ang tunay na lakas, ang tunay na ganda, at ang tunay na karangalan ay hindi nakikita sa taas ng lipad, kundi sa lalim ng pag-unawa at kababaang loob. Ang tunay na ganda at lakas ay hindi nasusukat sa taas ng lipad o dami ng paghanga ng iba. Nasusukat ito sa kakayahang maalala kung saan ka nagmula, makinig sa katahimikan, at bumaba sa lupa ng may kababaang loob. Ang bawat galaw at desisyon, gaano pa kataas o kalakas, ay may kapalit. Kaya ang tunay na karangalan ay hindi nasa pakpak o korona, kundi sa puso na marunong yumuko, makibahagi, at pahalagahan ang bawat buhay sa paligid mo. Sa gubat ng buhay, minsan ang katahimikan ang pinakamalakas na aral, at ang kababaang loob ang pinakamagandang lipad.